Inanunsyo ng PSA sa Camarines Sur ang 1.9% na inflation rate nitong buwan ng Pebrero. Pero ngayon pa lang, nag-forecast na ng ahensya na tataas umano yan dahil sa domino effect na pagsirit ng presyo ng langis. Ramdam na rin umano ang pagtaas ng ilang bilihin dahil na rin sa pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo na kalbaryo umano sa mga tulad ni Bella. Pero yan pag nagtaas baga ang gasolina, automatic mataas man ang parakal. Halos kulang na kulang. More tipids, tipid pa more. Iyo baga ano. Bumaba tayo sa decile noong sa poverty rates natin. Mas lumalaki yung spending ng ating nasa bottom 30% sa pagkain kaysa sa other needs nila. Kapag tumataas naman dun sa medyo may kaya, medyo nahahati na ito doon sa mga other wants, other needs aside sa food, yung mga basic. Sa kabila ng napipintong pagtaas ng mga bilihin, tiniyak ng DTI na mahigpit nilang minomonitor ang presyo at supply ng mga pangunahing bilhin sa merkado. Ayon sa ahensya, sapat ang supply at patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga negosyante upang maiwasan ang overpricing. Sa kabila nito, nananatiling hamon sa mga mamimili ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin, lalo na sa mga pamilyang may limitadong kita. Ang supply natin, yung old stock, meron pa tayo good for 2 months. At the same time, dito sa local naman, meron tayong supply ng mga 3 to 4 weeks pa. So, right now, wala pang any movement when it comes to SRPs. Samantha Alano, CSN.